displays our patriotism and united nationality with so much pride and honor. We will hear a song number to be performed to us by one of the young song performer. Let us all welcome Miss Joyce Lianyo to perform Ako Ay Pilipino. Pilipino, ang tuko'y ikas sa aking puso at ikakarigama sa Pilipinas panghayang teras na silangan ng huwag na hipot at kainahan ng katapan. Sa aking talino sa mabuti na yaman sa pagtutupo ay sadyang mapagmahal. Ako ay Pilipino, ako ay Pilipino, isang bansa't sa liwa ang hinihingan ko. Sa bayan ko sa Pilipinas, lahat buhay ko diwa. Ako ay Pilipino, Pilipino totoo. Ako ay Pilipino, ako ay Pilipino, taas tuon, kahit kanino, ang Pilipino ay ako. Thank you so much, Miss Joyce. And for us to hear or to render another song of nationality, let us all welcome a multi-class Asian class diva, a world-class Visayan singer to perform Isang Langit. Let us all welcome with pride and honor, Miss Duterte! Wala na no? 500 na. Bansa na ang Diyos ang ang aking narinig, minsa'y nanaginip, ang bansa'y umaawit. Isang awit ang aking dalangin, Kristiyano at Muslim, mag-isa sa amin. Dalawa ako, tayo ay Pilipino, isang bansa, dapat mag-isa. Isang langit ang pag-ako'y bansa mapayapa.
may Tapos, ini-scroll mo doon parang ganyan. darating Tapos ano ba ang isang mababago ang panahon kung ang bawat pagdating ay lagi yung nakikita lang sila sa screen. Maximize mo. Oo, yung buo. sa mundo ang mga matang nakikita ay dito may Hindi ganyan. Marami sila. paglayang tanong Ilit mo lang dito. Ay, hindi. Yung marami sila. Wala yun. Kasi nila lang viewers eh. Kaya marami tayo. Di pula sa ano ha. Ay, kabuha ka po. Basta may ano. Pagmamahal ang inanay ko, pagmula ang tunay ang siyang nais ko, ang pagkakay sa kabuhay Ganun na ha. sa mga niyo. Parang lahat ng 500 na tao. Nakikita Ang gabi ay mayroong wakas, pagkatapos ng dilim ay may araw ay agad nasisikat, iinawan ang ating landas ng pagkasa, bawat nating sundan mo ng taglaw ng buhay. Mundo ay punan mo ng saya, gawing makulay. Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating ibig. Pabitiwan mo ang ihanay niyo, pangunang tunay ang siyang nais ko, ang pagkakay sa kahoy na siya. Ikaw at ako, tayo ay Pilipino, isang bansa, ngayon ang isa. Isang lahi at musika, ang pangarap ko. Ang pangarap ay bansa. Mawala. Pilipinas, bansang pinagpala, may buhay ang Pilipinas. Ano po? Ano po? Ito po. Ano po? Thank you so much. There you have it. The performance rendered to us by one of the most promising Visayan world-class singer, Miss Dulce. Once again, let's give her a big round and resounding applause. And to officially welcome us in this national convention, let us all welcome a CPA lawyer and the founder of Samahang Ilocano. Let us welcome on stage Attorney Julius A. Magno to give his welcome remarks. Ganyan na lang. Hindi may ganyan. Pwede ba lagyan ng tape yan? Masking tape ba yan o double-sided? Hindi, kita naman yun. Hindi, parang yung hawakan na lang niya yung, ano, yung body na lang. Maraming salamat po sa nakapagpakilala Asan yung... sa mga magiging Okay na, kita mo. na opisyales Ako.
Dapat kung pala. ng ating partido. At ganun din, lalo na kayong mga delegado ng ating partido na dumalo sa convention na ito. At sa ating mga bisita at mga membro ng media na kanina pang napakasipag at masayang umaasikaso po sa atin. At ganun din po sa sambayanang Pilipino na sa ngayon maaaring sila ay tumitingin sa kanilang respective television para bantayan ang ating dominant party for the past 3 elections. I will say dominant because in the 2016 election, alam niyo na po kung ano ang naging resulta. At lalo na sa aming probinsya ng Pangasinan, mahigit 80% ang ibinigay natin sa ating mahal na nag-aagam-agam na Pangulo sa darating na halalan. Walang iba kundi si Bongbong Marcos. Alam niyo po, nung ako ay pinagsabihan na magbumati sa mga delegado, kaagad-agad ko pong sinabing isa pong karangalan ang magbigay bati sa inyo po. Pagkat kayo po ang masasabing sundalo, opisyal at haligi ng ating partido. Kung wala po kayo sa ating mga lalawigan, walang masasabing kilusan ng bagong lipunan. Yung sa atin. Alam niyo po, ako po ay pinakilalang bilang international chairman ng Confederation of Ilocano Association. Maaari ko pong banggitin naman siguro na ako ang vice-presidente ng kilusan ng bagong lipunan para sa mga OFW. Pagkat karamihan ng ating mga kapwa Pilipino na nag-aagam-agam na manalo at maglingkod ang ating kapatid na si BBM ay karamihan ay OFW. Ako po ay isa ring haligi ng loyalist for Marcos noong kapanahunan ng ating mahal na ama at kasama ang ating magiting na mga kasapi ng mga opisyales ng loyalist for Marcos po. The last, I would say, 10 years at that time. At ako rin po kasama ng aming konfederasyon at sa mga nagmamahal sa ating Pangulo ang naglingkod at nagsabing at kumilos na magtanggol sa ating Pangulo nung siya po ay winalang hiya na paalisin sa kanyang pwesto bilang Pangulo ng Inang Bayang Pilipinas. Kami po ang nasasabing haligi ng ating ama at ganoon din ang kanilang pamilya magmula po kay First Lady hanggang po sa ngayon na naglilingkod sa inyo si Ivy Marcos at ang kanyang mga kapatid. Lalo na ang mga kapwa membro ng ating partido sa iba't ibang lugar. Kaya po, bilang laatasan na isang opisyal ng ating partido, binabati po kayo sa inyong pong pagdalo at sana huwag kayong magsawa na maging haligi at maglingkod sa ating partido para sa kapakanan ng ating bansang Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mabuhay ang ilusan ng bagong lipunan. Thank you so much, Attorney Magno, for that very warm welcome speech. Indeed, he is the Secretary General and Legal Counsel of PAPTUCP, the Chairman of the JAM Center for Human Rights and International Law, and the President of International Federation of Overseas Filipino Migrants and Maritime Workers. And this time, I would like to take this opportunity to thank everyone here in person to our national convention and to our online viewers all across the globe. Welcome to our National Convention 2021. I would also like to acknowledge the presence
of Mayor Mariano Marcos, our Executive Vice President, Sir Bilmore Ocampo, our President of the KBL Party, Honorable Efren Rafanan, to our National Senatorial Candidate, Attorney Lorenzo Larry Gadon, to Sir Bernard Cruzada, and to our NCA Chairman and Philippine Council. And we would like to acknowledge as well our online viewers, the KPL BIRMM Cotabato Chairman, Nasruddin Piang Hussein, HR KPL ARMM Ferdinand Valdez, KBL North Cotabato Nelson Oliverio, KBL Chairman Caraga Cotabato Gilbert Cloyd, Provincial Chairman Moncado Agyong Buro, KBL Caraga Region Dante Lidasan, KBL ARMM Sulu First District Ryan Amin, and to our board members, welcome, and we acknowledge your presence this morning to the KBL Party National Convention. And right as of this moment, as we keep the camera rolling, we will proceed with the calling of the National Convention into order. Let us call the President of the Kinsang Bagong Lipunan, President, Honorable Efren Rafanan. Oo, wala pa nga sila. Thank you. Thank you, Mr. MC. Fellow party mates, guests, and members international are witnessing the fair Zoom online. Talaga sila. The KBL Party National Convention will now come into order. Mr. Secretary, will you please call the roll? Good morning, Mr. President. Here are all the KBL Party national officers. Chairman Emeritus Imelda Romualdez Marcos, Chairman and President Honorable Efren Rafanan, Secretary General Ms. Josephine Gentol, Executive President Mr. Belmore Ocampo, Deputy Secretary General Mr. David Mike David, National Treasurer Juan Carlo Tambio, Vice President for People Organization Ms. Alaris De Leon Gadon, and Vice President for Luzon Chris Jeff Garrido, Vice President for Visayas Mr. Ariel Sagitan, Vice President for Mindanao Mr. Butch Ostique, Vice President for BARM, BARMM, Nasruddin Piang Hussein, Vice President for Agriculture, Mr. Sunny Domingo, General Counsel, we have Attorney Jojo Cadiz and Attorney Al Bitangol, and Vice President for Finance, Mr. Dian Michael Abria, and Executive Director, Mr. Joel Sisa. And also, for our KBL committees with us, and in all virtual live via Zoom, from Region 1 to Region 17, there's a quorum, Mr. President. Thank you, Mr. Secretary. Since the quorum, we will now proceed to our party agenda. May I release the chair to the vice chairman for the chair to read the message delegation to the party. Mr. Chair, may I give that? The party president is hereby recognized.
fellow party mates, officers of this KBL party, guests, and all party members nationwide from Batanes to Zamboanga. Makikita po ninyo sila kung gaano kadami ang officials and sectoral organizations dito po sa zone online. Sa totoo nga, because of social distancing, kunti lang po ang nandito, but this is streamed international all over the world. Nandito po. Ladies and gentlemen, this nation can be great again. Once served the visionary and one of the greatest leader of the country, Ferdinand Evelyn Marcos. And until today, though elusive, this remains the vision of this party. Ano daw ng banjay, sir? What makes a strong and great nation? Hindi. An enlightened, Doble mo na. united, and empowered people. But how could we be enlightened if our people were deceived and whose history is distorted and corrupted? How could we be united if our people is a product of different cultures and ideology? If we are a product of the divine and wrong strategy of a prairie country who is envious of the great wealth of the country, and how could we be empowered if there is social and wrong strategy of a prairie country who is envious of the rich, and how could we be empowered the resources there is social and even political seat and power of this country, and the rich this is the people control the resources and even the political strong and great nation of this country. It is both. You see the people because a good leader or the is produced and chosen by righteous strong and great nation and enlightened people. It is both. So that because a good leader, if we want our country to reclaim the righteous greatness and enlightened the Maharlika country, so that the original paradise on earth, we want our country to reclaim the original greatness, the Maharlika country, and enthrone the original paradise on earth of Gomu or Gomoria. It is this leader and enthroned with authority and leader implement of that divine and divine plan. It is this leader who is vested with authority to implement God's will and divine plan. This divine island is farmers ang bayan pala ang understand as the greatest nation among all nations. This country from the rising of the sun shall rise again and be stand as the greatest nation among all nations. The greatest Maharlika nation shall rise again. God is a God of hope and justice with the right man who holds the king and the calling. Our leader, whom we will nominate today, once emerged victorious, does not only have the legal and moral mandate, he has the spiritual and divine mandate. And what is this divine mandate? Many spiritual seers and masters declared ang bayang Pilipinas na siyang bayang mahalika, siyang bayang pinagpala. Ang mga Pilipino ay mga lahing pili at pinido, endowed with the birthright. Ito na ang tanggal ng hinihintay. Yes, the time has come to witness the fulfillment of the prophecy. Ang pangulo na siyang iginuhit ng tadhana. He and his family had
experienced extremes. Once he is the son of the most powerful, respected, and great leader. Yet he and his family was misjudged, humiliated in the eyes of the world, and suffered the worst, that even their liberty was denied. The Holy Book says, there's a time and season for everything. There's a time to cry, but there's a time to laugh. There's a time to mourn, but there's a time to be happy. There's a time of injustice, but there's a time for the truth. There's a time of suffering, but there's a time to rejoice. Now is the time to rejoice, to claim justice, time for vindication, and most of all, the time for the victory and comeback. At para tayong lahat, we are not only a witness, but an active medium to take part sa pagbabalik ng Agila sa Malacanang. Our national hero, Dr. Secretary says, a strong and great mission is not a gift from God. It is an attainment of the people. It is a thing that we must have to work for it, fight for it, and if necessary, die for it. Today, the KBL party founded 43 years ago. We produced the greatest president. Today, we will again converge, regather, and renew our commitment and vow to work and fight for the victory of the next and most awaited president of the Republic of the Philippines, the Mahalacan nation, His Excellency Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. Next is Secretary Sir. Sir, would you like to give a message for the My KBL party? beloved Isa yan. party mates, Isa yan. my countrymen, Message mo sir. matagal Good na morning, po tayo KBL. nagkikita. Sir, pwede po pa kayo makingin ng Today, inspirational messages from you. I will ask you, Naman, andyan na si are you willing to work and fight for the victory of PBN? Are you willing to work and fight for the victory of the next president of the Republic of the Philippines? Mabuhay ang KBL! Mabuhay si Bongbong Marcos! As we declare today, the next president of the Republic of the Philippines. Mabuhay and salamat. I will relinquish back the chair to the party chairman. Sabihan daw alam. Thank you, Mr. Executive Vice President. Tatanong ako sa hindi ko alam kung kailan na pa. Oo, kasi Mr. Chairman, Yes. may also be recognized to introduce the party resolution. Yes, the Executive Vice President is hereby recognized. daming ready ng audio niyan, di ba? Pag inano mo na sila, inamute mo na. pero wala pa sabi. Wala mo. Ano sabi ni sila? Wala, hindi ka na nakikita. A resolution of the KBL, Kilusang Bagong Lipunan Party,
the National Assembly nominations and endorsing the candidacy of Honorable Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as the party's presidential candidate this coming May 9, 2022 national election. Resolution number 1, series of 2021. Whereas the KBL Ilusang Bagong Lipunan, a registered political party, recognized by the common. A resolution of the KBL Ilusang Bagong 2022 national and local election. Whereas the KBL party, in compliance to the Comelec guidelines in the selection of nomination of the candidates, the national official and members of the KBL party conducted the party's national convention at Thunderbird Resort, Binangonan, Rizal, on September 24, 2021, for the purpose of selecting and nominating its candidate for president and other national candidates. Whereas, during the conduct of National Assembly, former Senator Ferdinand Bongbong Marcos was nominated as the party's official candidate for the president, and this was unanimously approved by all the officers and members of the KBL. Now, on the motion of Honorable Efren A. Rabanan Sr., the party president, unanimously seconded, resolved, as it is hereby resolved to approve the nomination and endorsement to the candidacy of former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as the party's official candidate for the position of president in the national and local election on May 9, 2022. Would you like to be this? So further, to convey to Honorable Bongbong Marcos Jr. the resolution of endorsement and nomination for his acceptance and consideration. Resolved furthermore to nominate Attorney Larry Dog as one of the senatorial candidates in the KBL lineup. Approved September 24, 2022, Thunderbird Resort, Binangonan, Rizal, Philippines. I move for the approval of the resolution, Mr. Chairman. There's a resolution endorsing and nominating Honorable Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as the party's candidate for president and Attorney Larry Gadon as senator of the party. So those in favor, say aye. To those object, say no. Inasmuch as there is no objection, the resolution endorsing Honorable Bongbong Mark as the party's candidate in May 22 election is hereby approved. Same resolution is hereby approved for Senator Larry Gadon as the separate candidate of KBL. Ladies and gentlemen, participants, may I request everybody Ano naman, nakita mo na? to listen Di ba si... to the message Sir Bong- of the Honorable Zoom sa mga Ferdinand di ba? Bongbong Play daw. Marcos Pwede ba daw doon Camera sa yun? Oo, di ba ito lang? Thank you so much, our Executive Vice President, and to our KBL Party President, Honorable Efren Rabanan. And this time, we will watch the acceptance message of our presidential candidate for the May 2022 election, none other than Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
My greetings to all the members and the leadership of the Kilusang Bagong Lipunan Party. Of course, we all know that the KBL has been the stalwart party that my father formed in his time in office. And the KBL has had a very clear set of ideologies and aspirations for our country. The vision of our country was very, very clear as it came from my father. And this is what the KBL continues to strive for and continues to work for and continues to exist for, so that we are at least representatives of that vision of my father. And I thank all of you who have been with us all of these years and that have never left the fold of the Kilusang Bagong Lipunan. Thank you for all that. I am, of course, overwhelmed by the expressions of support and endorsement that you have given me today. I hope it is because I have stayed true to the ideals of KBL that as has been handed down from my father's time. I hope to continue to work to achieve that ideal, to achieve that dream, to achieve that vision for our country. The KBL has endured through such hard times. And yet we continue to see the work that KBL has done and the political involvement that KBL continues to have at a very high level. And so I congratulate all of you who have kept the faith and who have kept the fires burning and have reminded our people that these aspirations, these ideals, this vision we have for our country is important. Thank you very much and good morning. Thank you so much, Honorable Ferdinand Bongbong Marcos, for the accepted message. And this time, to inspire us once again with his motivational and empowering message, let us all welcome on stage our KBL Party National Senatorial Candidate, Attorney Larry Gadon. Good morning to everyone. Magandang umaga sa inyong lahat. And I'd like to thank the KBL with its President, Honorable Efren Rofanan. For your information, Honorable Efren Rofanan is a board member of Ilocos Sur. And I'd like to thank also the officers and members of the KBL, and that I'd like to thank all the members here and supporters who attended this very significant event. And I'd like to thank also the media for coming over and covering this event. The KBL has remained to be a very active political party, and as a matter of fact, up to now, the KBL is considered or recognized as one of the 6 dominant parties. And that we are very much honored to be the party that will carry Bongbong Marcos to the presidency. And I'd like to thank also the KBL for nominating me as a candidate for senator. Sa totoo lang, BBM now is the strongest candidate. This is a fact. And that this is the reason why the Aquinos and the Yellows are doing everything to discredit Bongbong Marcos with rehashed issues on martial law and alleged stolen wealth. But they haven't realized that the Aquino appointed, the Aquino-controlled Sandigan Bayan has dismissed all the ill-gotten cases against the Marcoses. Walang kahit isang lumusot, despite the fact that these Sandigan Bayan justices were appointed by the Aquinos, despite the fact that the Sandigan is controlled by the Aquinos, that dismissed lahat ng kaso. This only means that lahat ng sinasabi nilang mga kasinungalingan
kay Presidente Marcos at sa pamilya nito ay pawang mga basura. Lahat yan ay propaganda at lahat yan ay kasinungalingan. Kaya ngayon, a lot of it, majority now of the Filipinos have realized that all of these are propaganda, all of these are brainwashing, all of these are indoctrination of the Aquinos and the Yellows. In fact, they have resuscitated their propaganda against the Marcoses by this Ateneo and Martial Law Museum. Nakakatawa ito sapagkat the one who is operating this so-called Ateneo Martial Law Museum is someone who was not even born during the time of martial law. I am very much sure that this fellow is a communist and a scholar of National Democratic Front. The only reason why this martial law rehashed chart issues are being resuscitated is because the NDF, the Aquinos, and the Yellows are very afraid. They are now shivering that Bongbong Marcos is the strongest candidate. In a survey in Central Luzon done by congressmen, Bongbong landed with 27% survey score. And the next is 20%, and the next is 18% and 11%. And I will not mention the names. In an internal survey in Angeles City, Bongbong got 28%. And the second is 18% with a 10% margin. And even in the survey conducted by the Liberal Party, Bongbong came out number 1. Kaya takot na takot sila sapagkat ang mangyayari dyan kapag sila ay pagka nakaupo na si Bongbong Marcos, lahat ng kasinungalingan nila, all their narratives about the martial law, about the ill-gotten cases, about the human rights violations, all of this will be refuted and all of this will be proven to be lies, propaganda, and indoctrination. You might wonder why the NDF and the Communist Party is still rehashing these issues. Ganito kasi yan. Ang mga NDF, sila ang nakikinabang sa bilyong pera na nakakalap ng NPA because the NPAs are extorting money from businessmen, from big corporations, and the ones that are benefiting from this are the members of NPF. Ito yung mga tao to, hindi sila yung nasa bundok, hindi sila yung mga nandyan sa pakikipaglaban. Sila, ito yung mga komunistang professor sa UP, mga komunistang pare, at mga komunista na mga editor ng mga dyaryo. All of these people are benefiting from this continuous barrage against the Marcoses because they have to keep the revolution alive by keeping these NPAs so that they can continuously export money from the businessmen and big corporations. Yan lang ang dahilan kung bakit nila lagi pinapaulit-ulit itong issue dito sa martial law, itong issue sa mga Marcoses. Kasi pinagkakakitaan nila. You would wonder why some of the professors in UP who only teaches 2 or 3 subjects, how do they survive? Because they are getting money, because they are getting paid by the National Democratic Front. Also the same with this Most of these lawyers are no client, no case lawyers.
na nagpupunta lang dyan sa NUPL kasi palagi silang may sweldo galing sa NPF. And the same also with the flag lawyers. Some of them are really true to their calling that they want to defend the oppressed. But most of them are communist paid. They are getting money from the communists. And this is the reason why until now they are rehashing these issues of martial law, these human rights violations, pero hindi nila binabanggit yung mga human rights violations of the Aquinos. No? What happened to the 7 union presidents of Hacienda Lucita? Lahat namatay. What happened to the Mindiola Massacre? Ilan ang namatay doon? Ilan ang nasaktan doon? Hindi nila binabanggit yun. And of course, the more than 5,000 NPA cadres who were executed by Joma because they want to surrender. Nabuhay lamang ang NPAs na yan at yung mga martial issues na yan. Dahil kasi they are so afraid na lahat ng kasinungalingan nila, lahat ng pag-indoctrinate nila, lahat ng pag-brainwash nila sa mga taong bayan ay mapapatunayan na lahat yan ay kasinungalingan. In fact, if you will read the social media now, even the post of Bang Aquino, which I spell as B-U-N, even the post of Bang Aquino, lahat tinutuligsa, lahat kinukontra siya. Na sinasabi na mas maganda pa ang buhay natin noong martial law. And these people who are, itong merong isang nag-TikTok na isang mataba, na pangit na babae, na ang sinasabi niya ay marami rong inutang during the time of Marcos dahil doon sa mga infrastruktura. What would life be? Can I ask you now, what would life be kung walang South Luzon Expressway, kung walang North Luzon Expressway, kung walang mga proyekto na kagaya ng Heart Center, na RIPM, Lung Center, kung ano pa, National Kidney Institute, na lahat ay naging sagot sa kasagot sa problema ng pandemic. Kung wala yung mga yan, ano ang buhay natin ngayon? Kung pupunta ka ng Baguio, naglalakad ka? Pupunta ka ng Batangas, naglalakad ka? Ganun ba? Yun kasi ang isip ng Aquino. If you will notice, lahat ng proyekto ni Marcos na isinagtabi, hindi itinuloy. And that is the reason why we are so lagging behind compared to other Asian countries. Unang-una nagkaroon ng Pilipinas ng light rail transit, yung LRT-1. Natapos yun noong 1992 at dapat ang lahat ng mga 7 routes of LRT ay dapat ay by 1995 or 1996 ay natapos na. Ano naging sabihin? Tatakot-takot na traffic. Because Cory Aquino scrapped all the LRT projects. Anong nangyari? Lahat ng tao over the years nagbilihan ng kotse. Wala namang bagong kalsada. So anong nangyari? Nagka-traffic. Kasalanan yan ng Aquino administration. Ang Bataan Nuclear Power Plant. Kung naituloy yun, 600 megawatts of very cheap source of energy. Kung natuloy yun, di sana hindi nagka-brown out. Sana hindi umalis, hindi nagsipagsara ang mga factories dito, yung mga multinational companies, hindi sana nagsipagsara dito sa Pilipinas. Milyon-milyong Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil sa mga pulisiya ng mga Dilawan, lalo na ni Cory at ni Noynoy Aquino at ni FDR. Ang nangyari dito, naging backward ang pag-unlad ng Pilipinas. Sa halip na tayo ay sumunod papataas, tayo ay naging backward dahil sa mga Aquinos. Kaya ngayon, takot na takot sila nung manalo si Bongbong Marcos sapagkat ang pagkapanalo ni Bongbong Marcos ay isang katotohanan na lahat ng mga sinabi ng indoctrination, propaganda at kasinungalingan ng mga Aquino ay mabubunyag. Ako ay nagpapasalamat sa pag-nominate sa akin ng KBL. Isang malaking karangalan ito para sa akin. Ako ay nangangako na kung ako ay maihalal na senador, ang isa sa unang-una kong gagawin ay magpropose ako ng constitutional amendment na ang termino dapat ng senador, isa lang. Hindi yung kagaya ni Drilon, 24 years na nasa
sa Senado, ginawang negosyo, ginawang hanap buhay ang pagiging senador. No? Marami dyan, 18 years, 16 years. Kung talagang ikaw matalino ka, kung lalo kang abogado na kagaya ni Figueroa, kagaya ni Pangilinan, matalino kayo. Sa loob ng 6 na taon, marami kayong legislation na magagawa ng makabuhan. Naka 24 years ka, nandiyan ka pa rin. Ano na itulong niya sa bayan? Wala. At papalitan dapat ang Constitution ay magkaroon ng direct foreign investment. Yung 1987 Constitution ni Cory Aquino, it was just a protection of the oligarchs. Protection ng oligarchs yung yan. Dapat kung nagkaroon tayo ng foreign direct investment, dapat ay mas maunlad tayo. Look at Hong Kong. Look at Singapore. Do they mind that foreign investors are on their lands? Hindi. And actually, ang laki ng agwat nila sa atin. Kasi meron din allowed foreign investment. And dapat, ang isang pagbabago sa Constitution that I will propose is the one slate of President and Vice President. Dapat ang President at Vice President, isang ticket lang. The vote for the President should be a vote also for the Vice President. Para hindi kagaya ng nangyayari dito. Ang Vice President ay bangayan ng bangayan at wala na ginawa kundi siraan yung ginagawa ng administrasyon. Kasi gusto magpapita. And another legislation that I will propose is the lowering of the electricity or energy. Paano natin pwedeng gawin yan? Sa ngayon, tututulan talaga yan ng mga oligarko. Pero there is a formula for this that everybody will be happy. The citizen will enjoy a lower rate of electricity, and at the same time, the oligarchs will be happy with the return of investment by putting a cap and putting a limit on the revenues that they can get, on the profit that they can get. Ang ayaw lang naman nila, yung total ay tanggalin mo. Pero kung yan, ay bibigyan mo ng magandang compromise yan, we can do it. Eh sa ngayon, ang nangyayari, the Filipinos are the modern slaves. We are the modern slaves for working hard only to pay for the basic utilities like electricity, water, toll gate, gasoline. Lahat yan nagmahal, kagagawan ng mga dilaw. Kaya yung pagbabalik sa Malacanang ng isang Marcos ay isang signales na magkakaroon ulit tayo ng magandang buhay. Mabuhay si Bongbong Marcos! Mabuhay ang KBL! Maraming salamat. Thank you so much, our national senatorial candidate, Attorney Larry Gadon. And for us to hear another fraternal message, let us welcome on stage the former congressman of Abacada Party List, Honorable Jonathan De La Cruz. Camera na. Dadadating ko lang. Magandang umaga po sa atin lahat. Attorney Larry. Okay po ba tayo? Isang malakpak na para kay Senator Larry Gadon. Siyempre sa ating kapupusuan at ang susunod ng Presidente ng Pilipinas, walang iba kundi si Bongbong Marcos. Maraming salamat po at tayo lahat nakarating dito magmula sa iba't ibang mga region, probinsya at mga bayan ng Pilipinas. Palakpakan po natin ang ating mga sarili sapagkat nagkaroon tayo ng pagkakataon magkikita-kita muli. Marami rin pala naka-online na mga galing sa iba't ibang. Maraming salamat po at tayo lahat nakarating dito
magmula sa iba't ibang mga region, probinsya at mga bayan ng Pilipinas. Palakpakan po natin ang ating mga sarili sapagkat nagkaroon tayo ng pagkakataon na magkikita-kita muli. Marami rin pala online na mga galing sa iba't iba ring mga probinsya at saka sa overseas. Marami tayong mga kasama sa OFW at saka mga overseas Filipinos. Maraming salamat po sa inyo at magandang umaga dito sa mga nandito sa zone na ito, dito sa Pilipinas at saka sa Asia at saka magandang gabi siguro sa Amerika. Kaya palakpakan po natin ang ating mga kasama. Tayo po ay nagtitipon-tipon ngayon para magkaroon ng isang malawakang pagsasama muli para ibangon natin hindi lamang ang karangalan ng Pilipinas, kundi ibangon natin at pagpunyihin natin ang nagawa at gagawin pa ng Partido Kilusang Bagong Lipunan. Alam po natin na ang Kilusang Bagong Lipunan ay siyang nagtaguyod ng progreso ng Pilipinas magmula 1973 hanggang 1986. Marami na pong pinagdaanan na krisis, marami na pong pinagdaanan na pagpupunyagi at marami na pong pinagdaanan na kailangang gawin ng isang lideratong kagaya ng liderato ni Pangulong Marcos noong panahon na yon. Kami po ay, kung hindi niyo matatanong, ay kasama kami doon sa panahon na yon. Bata pa naman kami, pero nandoon kami ngayon at nakasama kami dyan. Kanina siguro nabanggit ni Senator Larry Gadon kung ano yung nangyari bago pa magkaroon ng martial law. Ako'y gugunitahin ko lang to para naman magkaroon tayo ng magandang perspektiba tungkol sa nangyari at kung bakit nagkaroon ng isang martial law dito sa Pilipinas. Ang martial law po nung panahon na yon, constitutional duty po yan ng isang nahalal na Pangulo na isang bayan. Bakit ko po sinasabi yan? Sapagkat ang kailangan ng isang Pangulo ay patatagin at kailangan ayusin ang kanyang estado. Pinapangunahan po niya ang kanyang bayan, pinapangunahan po niya ang kanyang estado. Siya po ay hinalal para pangalagaan ang estado na yan. Hindi maaring papabayaan niya yan, magkawasak-wasak, magkawatak-watak ang isang estadong yan. Yan po ang sitwasyon natin. Bago po magkaroon ng martial law, 1969, kung natatandaan ninyo, nagkaroon ng re-election si Pangulong Marcos. Siya po ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na na-re-elect. After that po, nagkaroon na ng mga krisis. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kasi pasulong noon ang sinasabi natin International Communist Movement. At pasulong din noon ang problema ng kabuhayan sa iba't ibang bahagi ng mundo. 1971, nagkaroon ng Plaza Miranda bombing. At yung Plaza Miranda bombing na yan, ginamit ng ibang mga grupo para lalo pang paigtingin ang kontradiksyon sa lipunan ng Pilipinas. Ano pong ginawa nila? Lalo nilang diniinan si Pangulong Marcos noon at sinasabing siya na ang nagpabomba ng Plaza Miranda para lamang siya ay tuloy-tuloy na nasa puder. Kalabas-labasan, matapos po lahat ito, kung alam po ninyo yung Plaza Miranda na yan, bombing na yan, ayan po ay nagdeklara si Pangulong Marcos ng writ of habeas corpus. Ang ibig sabihin po niyan ay kailangan ay bigyan ng karampatan puder ang pamahalaan upang sikapin
na kunin yung mga nagsamantala at bombahin yung Plaza Miranda na kung saan nagkaroon ng meeting de avance ang Liberal Party at that time. Halos lahat ng mga leader ng Liberal Party ay nagkasugat-sugat. Marami pong namatay doon. At isa nga po doon sa napakatindi ang sugat ay walang iba kundi si dating Senate President Jubito Salonga. So ang akala ng lahat, at yun naman ang pinangalandakan ng mga may-ari ng mga malalaking establishmento at may-ari ng malalaking mga newspapers doon na si Pangulong Marcos ang nagpakana nung bomba na yon. Kalabas-labasan matapos ang mga maraming dekada, si dating Senate President Jubito Salonga mismo ang nagsabi na sa kanilang pagtingin at sa kanilang mismong pagsasaliksik ang nagpakulupo ng Plaza Miranda bombing ay ang Communist Party of the Philippines. Pero ginawan po nila na istorya ni si Pangulong Marcos ang gumawa nun. Kaya nagkaroon ng sunod-sunod na yon at sunod-sunod na demonstrasyon lahat etc. Ang estilo nun ay papabagsakin ang nakatayong gobyerno ng Pilipinas na pinangungunahan noon ng Pangulong Ferdinand Marcos. Kaya po nagkaroon ng pag-iisip ang Pangulong Marcos noon at inisip niya kung papayagan niya na tuloy-tuloy yung ganon na mangyayari sa Pilipinas, babagsak ang Pilipinas. Meron po tayong communist insurgency, meron po tayong secessionist movement sa Mindanao, at meron criminal activities, at siyempre ang mga oligarko at that time ay talagang gusto na nilang pabagsakin si Pangulong Marcos. Kaya bilang presidente, ang kanyang responsibilidad, ang kanyang mandato ay kailangan patatagin niya ang Pilipinas at kailangan salbahin niya ang Pilipinas sa pagkawatak-watak. Yan po ang istorya bago nagkaroon ng martial law. Ngayon, marami po nagsasabi kanina, binabanggit ni Senator Gadon tungkol dito sa nangyari na may mga human rights violations, etc. etc. Tayo po ay nalulungkot. Nalulungkot po tayo sapagkat nagkaroon ng ganyan na mga nangyari. Pero isipin po natin, gera po yun eh. Gera po yun. Lahat ng mga sumali doon, alam nila sa kanilang isip na sila'y sumasali sa isang bakbakan, sa isang gera. Kami po ay naging mga aktivista rin noon. Sumali po kami, nais po natin, maganda po ang layunin ng mga aktivista rin noon. Ang gusto natin, baguhin natin ang Pilipinas, ayusin natin ang ating bayan, wakasan natin ang pagmamalupit ng mga lugar ko at saka yung mga naghaharing uri, at ayusin natin ang ating kabuhayan bilang isang bansang matatag at matiwasay. Nagkataon na napasukan po yan ng marami ng mga ideolohiya, kasama na po yun ideolohiya ng komunismo, at at that time hirap na hirap po ang buong mundo kasi nagkakaroon na ng domino effect dito sa Asia mismo, at pati ang Amerika ay inayunan ang pagdedeklara ni Pangulong Marcos ng martial law sapagkat natatakot sila na ang Pilipinas ay magiging isa sa mga maapektuhan ng domino ng pagsulong ng komunismo sa buong mundo. Gaya ng binanggit ko, marami po namatay, marami po nagkaroon ng problema, kaya nalulungkot po tayo. We share the sadness of families and friends who were caught in the battles. Hindi lang po sa mga aktivista, hindi lang po doon sa mga sumali sa NPA halimbawa, kundi pati yung mga sundalo. Marami rin naman pong sundalo, marami pong sibilyan ang namatay doon. At tayo po ay, gaya ng binanggit ko, nalulungkot na nangyari yon. Kaya lang ang bayan natin at that time, kailangan sakipin natin sa problema na yan. Kaya nagkaroon ng ganyan martial law. Pero hindi lang po yung istorya ng martial law. Bagamat tayo po ay nalulungkot, bagamat tayo po ay nanghihinayang na nagkaroon pa ng ganyang bakbakan, ang martial law rin po nagdala sa atin ng kaayusan. Nagkaroon ng disiplina ang bayan. Nagkaroon po ng maayos
na economic activities. Gaya ng binanggit kanina ni Larry, ni Senator Gadon, nagkaroon po ng napakarami na immediately mag-aayos ng isang bayan sapagkat ang nais po nun ni Pangulong Marcos ay magkaroon ng isang bayan na disiplinado, matiwasay at makahulugan ang pamumuhay ng ating mga kababayan. Ano po yung mga ginawa niya? Energy Development Plan, yung pag-aayos po ng ating infrastruktura, pag-aayos po ng ating agrikultura, pag-aayos po ng ating edukasyon, pag-aayos po ng ating kultura mismo, pag-aayos po ng ating pakikipaisa sa ating mga karatig bansa. Napakarami pong mga inisyatiba ang ginawa ni Pangulong Marcos. Kasama na po yan yung pagkakaroon ng pagbabalangkas ng pakikipag-isa at pakikipag-naig, hindi lamang sa ating mga tradisyonal na mga kasama kagaya ng Estados Unidos at saka mga European nations, kundi tayo, si Pangulong Marcos din po nagumpisa para magkaroon tayo ng relasyon sa China, para magkaroon tayo ng relasyon sa Russia, para magkaroon tayo ng relasyon sa iba't ibang bansa sapagkat ang kanyang tinatahak noon ay isang foreign policy na makakasama ng buong mundo ang Pilipinas at makakasama tayo bilang isang matatag at mahusay na bayan sa community of nations na sinasabi natin. Gaya ng binanggit natin, nangyari na po yan. Nangyari na po yan, nagkaroon na 1986 na EDSA at lahat. At yan po, nagkaroon po ng panibagong naratibo yon. At ang ginagawa ngayon ng ating grupuhan, ng mga nakaintindi kung anong nangyari nung panahon na yon at saka yung nais umintindi sa sitwasyon noon at nais na magkaroon ng panibagong lakas ang Pilipinas, ay ito na nga po ang ating ginagawa ngayon. Kaya itong bagong KBL na convention natin ngayon ay nakikita ko hindi lamang mga kagaya namin na mga 1970s na siguro yung iba dito, pero ang karamihan na nandito ay mga kabataan na naghahanap ng isang paraan, ng isang liderato na magkakaroon ng pagbabago, panibagong lakas ang ating bayan. Yan po natin, matusubukan ang ating mga grupo dito sa leksyon na nakukuha natin at makukuha pa natin sa ating kasaysayan. Magbabagong liwayway, magkakaroon ng bagong liwanag ang ating buhay dito sa ating bayan. Bakit ko po nasabi yan? Sapagkat ang nakikita ko dito ngayon at siguradong yung mga nandiyan sa overseas pati at saka yung mga iba nasa ibang bahagi ng ating bayan, puro mga kabataan na ito. Ang sinasabi nilang mga millennials, kami ay mga, hindi ko alam kung anong matatawag sa amin, pero kasama pa rin naman kami. Sinasabi nga, ayan, marami natin sinasabi, pwede kaming mga young at heart, di ba? Pwedeng ganon. Pero ang nais ko pong banggitin ay nakikita natin ng ating bayan ay napupunta ulit sa isang napakalaking pagsubok. Nasa pandemya po tayo ngayon. At nakikita natin ang leksyon na nakuha natin sa mga krisis na pinagdaanan ng ating bayan. Kaya nga po sinasabi natin, base sa mga leksyon na yan, base sa mga nakita natin, at base na rin sa matatag na liderato ng ating magiging presidente ng Pilipinas, makikita natin na magkakaroon tayo ng bukang liwayway sa ating bayan. Ano po ang nais kong mabanggit? Ito po yan. Si Senador Marcos, 8 years old po yan, pumasok sa Malacanang nung pumasok si Pangulong Marcos, 1965. 64 years old na po siya. Bakit kung titignan natin, parang ano lang to, 35. Nakita naman natin sa kagapuhan na lang, halos pareho na lang sila ni Larry. Salampakan natin silang dalawa. Pero hindi ho natin dinadaan ito sa pagkagwapuhan. Ang pinag-uusapan po natin, ito bang dalawang ito? Yung ating mga pinapanukala na magiging leader nating bansa. Si Bongbong Marcos bilang presidente ng Pilipinas at Larry Gadon bilang senador ng Pilipinas, sila ba ay mga subok na leader? Yes or no?
Kaya mababanggit po natin, ang KBL sa ngayon, ang bagong lipunan ay ang mga leader nito, kagaya ninyo, kagaya ng ating pinapanukalang maging presidente at senador ng Pilipinas, ay subok sa krisis. Kaya mababanggit po natin, ang magiging Pangulo natin ay hindi lamang nagdaan sa krisis, subok sa krisis. Bakit po sinasabing subok sa krisis? Sapagkat sa ilalim, sa gitna ng lahat ng mga pagbabatikos sa kanila, sa gitna ng lahat ng pagbabatikos sa ginawa ng kanyang ama, sa ginawa ng kanyang ina, sa ginawa ng kanilang pamilya, ay matatag pa rin siya at matibay. At hanggang ngayon nagdadala ng pagiging leader na magbibigay liwanag sa lahat ng pwede nating gawin na maganda para sa ating bayan. Siya po ay isang leader na subok sa krisis, naging ano po siya, naging gobernador, naging representante, naging senador, naging envoy. Siya po ay pinadala ng Pangulong Marcos sa iba't ibang mga bayan upang ipamahagi ang pagkikiisa ng Pilipinas sa mga bayan na yon. Siya po ay subok. Subok po siya sa krisis, subok po siya na leader, at alam niya ang pwede niyang gawin. Nagdaan na po siya dyan. At bakit tayo nandito? Nandito po tayo sapagkat nais natin ipahatid sa kanya na naniniwala tayo na sa kanyang liderato magkakaroon ng makabagong Pilipinas, isang pagbabago na makatao, isang makataong pagbabago ang dadalhin po ng liderato ni Presidente Bongbong Marcos. Palakpakan po natin siya. Ano po ang ibig sabihin niya? Naintindihan po niya ang problema ng bayan. Una po, nakikita naman po niyo siguro yung kanyang mga vlog. Nababanggit niya doon. Saan tayo? Anong gagawin natin? Nandito tayo ngayon sa krisis ng pandemya. Uunahin po natin ito. Ano po ang kanyang gagawin dito? Meron po siyang mga pinapanukala. Mayroon po siyang pinapanukala para tayo makaahon sa pandemya nito. Ano pa po ang mga nababanggit niya? Nababanggit po niya yung tungkol sa pangangailangan sa kalusugan, nababanggit niya pangangailangan sa agrikultura, nababanggit niya pangangailangan para sa pagkain, nababanggit niya pangangailangan para sa infrastruktura at iba pang mga pangangailangan, basic na pangangailangan ng bayan. Pero maliban pa po doon, ang importante po ay magsasama-sama tayo para iahon natin muli ang ating bayan. Nakita naman po ninyo siya. Bagamat siya ay binabatikos, bagamat ang kanilang pamilya ay binabatikos, ay hindi po siya, hindi po natin siya naringgan ng isang salita man lamang ng benggansa. Hindi po, wala po sa isip niya na may benggansa. Wala. Makikita po natin siya, napakahinahon, alam niya na hindi dapat ginagawa yon sapagkat ang nais natin, sama-sama po tayo, iisa po tayong bayan, iisa po tayong bansa na nangangailangan ng pagkalinga sa ngayon at ang kailangan tayo lahat ay magsama-sama. Hindi po siya nagsasabi na ito, ganito dapat, hindi po siya naninira. Kung may mga iba na ang tingin nila ay masama ang mga naging patakaran o nagawa ng mga Marcoses, ang sinasabi niya palagi, nangyari na po yun. Tayo'y nalulungkot kung masama man ang nangyari noon. Kaya lang, nangyari na po yun eh. Wala na po tayo magagawa sa ngayon. Ang kailangan natin sa ngayon, magkikita-kita tayo, magsasama-sama tayo at tuhakin natin ang isang landas na makakatulong sa atin para bumangon muli at magkaroon ng panibagong bukas para sa ating bayan. Yan po ang kanyang tinatahak sa ngayon. Hindi po siya tumitingin na kailangan benggansahin ko ito, kailangan lipulin ko ito. Hindi po ganon. Ang ating pinag-uusapan sa liderato ng ating magiging Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos, ay pagkaisahin ng bayan. Lahat ng mga naging problema ng ating bayan
kung sila man ay nagkamali, nagkaroon man ng mga problema dati, ay leksyon po ang ating pag-uusapan. Anong leksyon natin dito? Para hindi na natin maulit yung mga pagkakamali kung meron man, at para ang ating panibagong ayusin at ang ating pag-ibayuhin ay yung mga magagandang nangyari sa ating bayan, sapagkat sa ngayon, ang kailangan po natin ay isang bayan nagkakaisa, isang bayan magkakaroon na panibagong bukas, at isang bayan na magkakaroon ng pagbabago at pag-unlad na makatao para sa ating mga kababayan. Yan po ang isang nais natin iparating sa ating mga kababayan kung nasaan po sila sa overseas at saka yung mga nandito sa ngayon. Kung maaari po, kayo naman po ibabalik sa inyong mga lugar, sa inyong mga probinsya, sa inyong mga bayan. Yan po ang ating sana ay maipahatid sa ating mga kababayan. Isang matatag na liderato, isang lideratong subok sa krisis, isang lideratong hindi mapagbenggansa, isang lideratong naghahanap ng pagkakataon para mapag-isa ang ating bayan, at isang lideratong naghahanap ng pagkakaisa para sa ating lahat, para tayo ay bumangon sa ating mga problema, sa ating mga kinasadlakan, sa pandemya ang ating hinaharap sa ngayon, sa krisis na hinaharap natin ngayon, para magkaroon ng isang makataong pagbabago at pag-unlad sa ating bayan. Yan lang po ang aking masasabi sa inyo, at sana po ito ang ating pagkakataon para ipakita na ang KBL, ang bagong kilusang bagong lipunan, ay isang kilusan na makataong kilusan, makabayan na kilusan. Ang sinasabi nga po natin, BBM, ang sinasabi natin palagi, isang bandila, isang bansa para sa ating mamamayan. Yan po ang BBM, isang bandila para sa ating bayan, isang bansa para sa ating bayan, at isang mamamayan na nagkakaisa para sa hinaharap na mga pagkakataon. Yan po ang masasabi ko, at nagpapasalamat po ako, binigyan niyo ako ng pagkakataon na makapanaig sa inyo. Tuloy-tuloy po natin dito, sapagkat umpisa pa lang po ito. Tayo lang po ay ating pinaparating sa ating magiging presidente, sa ating magiging senador. Pinaparating natin ang taus-puso natin pakikisa sa kanila, na sana harapin natin ang bukas na nagkakaisa, harapin natin ang bukas na matatag, disiplinado, para mapanalo ang ating mga kandidato. Hindi lamang ang ating mga kandidato, kundi ang ating mga pinagpipitagalang pinag-aayos na programa ng bayan para sa hinaharap natin lahat, para sa isang matiwasay, disiplinado at makahulugang bukas para sa ating mamamayan. Maraming salamat po sa inyo. Tuloy-tuloy po natin ito, at sana pagpalain po tayo ng may kapal. Maraming salamat po. Thank you so much, Honorable Jonathan de la Cruz. And this time, we will still be hearing an inspiration message coming from the National Director of Kalinga Party List, Sir Loreto Cabantog. Magandang umaga po sa inyo pong lahat. Sa ngalan po ng ating minamahal na Congresswoman Irene Saulog, ay pinapaabot po sa atin ang mainit niyang pagbati sa kilusang bagong lipunan, sa mga board member, president at mga officer ng KBL, at lalong-lalo na sa ating candidate Senator Larry Gadon. Palakpakan po natin. At yan po ang mainit na pagbati. Higit sa lahat, ang ating susunod na presidente ng ating bansang Pilipinas, ang ating minamahal na Senator Bongbong Marcos. Kaya ang ating mahal na Congresswoman Kate Saulog ay nagpapaabot po ng pasasalamat, sapagkat ang Kalinga Parties ay siyam na taong paglilingkod
at ito po ay nagpapatuloy sa ating panahon dahil ang Kalinga Party List ay subok na nag-aalaga sa ating sambayanang Pilipino. May puso, may pagdamay, at may tunay na serbisyo. Hindi lamang po sa salita, kundi lagi pong ginagawa. At katunayan, siya po ay nais na makarating sa daok nito sa dahilang napakarami pong ginagawa ay pinapaabot na lang po ang kanyang mainit na pagbati sa ating KBL at salamat sapagkat ang kanyang hinihingi sa atin ay patuloy din nating suportahan ang Kalinga Party List sapagkat ang Kalinga po ay patuloy ring susuporta sa kilusan bagong lipunan. At salamat kung tayo may motto na this nation will be great again. Kaya makakaasa po na ang Kalinga Party List ay patuloy pong susuporta sa ating KBL. Kung may KBL, may KPL. Dahil ang Kalinga Party List ay subok na po sa paglilingkod na ang mga ginagawa ay para sa ating mga kababayan sa sangbayanang Pilipino. Sana po, sa darating na eleksyon, sama-sama po tayo, magtulungan po tayo na ating pong tayuan ang mga bagay na mabubuti gaya po ng ating mabuting bithiin ng ating Senator Bongbong Marcos, gayon din po ang layunin ng ating Congresswoman Kate Saulog. God bless you po at pagpalain po tayong lahat ng may kapal. Thank you so much, Sir Loreto Cabantog from the Kalinga Party List. And this time, we would like to acknowledge the presence of our legal counsel, Attorney Jojo Cadiz. Prior to our fraternal message, we will also be hearing another inspirational message from Municipal Mayor of Marcos Town, Ilocos Norte. Let us welcome Mayor Antonio V. Mariano. Good morning sa ating lahat and congratulations to the new officers of the Kilusang Bagong Lipunan, and again congratulations to the whole party KBL for choosing and nominating former Senator Bongbong Marcos as the party nominee for president and Attorney Gadon as for Senate. So I ask everyone to work together, walk together, and pray together if we want that our nation, Philippines, will be great again. Good morning sa ating lahat. Thank you so much, our Honorable Mayor Mariano. And this time, as we proceed with our national convention, we will be hearing fraternal messages from our Secretary General of Labor Party of the Philippines. Let us all welcome as we receive Attorney Mark Tolentino. Good morning to Congressman Jonat and sa lahat po ng mga members ng KBL, to our Senator Larry Gadon, and to our President-to-be, the next President of the Republic of the Philippines, Senator Bongbong Marcos.
By the way, in behalf of the Labor Party of the Philippines, by the way, that is the 5th biggest party of the Philippines, nandito po kami to express our support and to join with KBL for the support of Bongbong Marcos for President and Senator Larry Gadon for Senator of the Republic of the Philippines. Hindi lang yan. Not only the Labor Party of the Philippines, but also yung lakas manggagawa ng Pilipinas will also support Senator Bongbong Marcos for President and of course, Senator Larry Gadon for Senator of the Republic of the Philippines. Hindi lang yan, meron pa. Yung aking party list, yung Aasenso party list, nanalo noong 2016, hindi po napalad noong 2019, and hopefully, with the support of Labor Party, with the support of KBL, with the support of Bongbong Marcos and Senator Larry Gadon, Censo Party List will also support BBM for President of the Philippines and Senator Larry Gadon. Why Bongbong Marcos? Why Larry Gadon? And why? Because why Bongbong Marcos ang aming suportahan for President of the Philippines? First, nakita po namin yung pagmamahal niya sa bansang Pilipinas. Nakita namin na siya yung karapat-dapat maging presidente ng Pilipinas. He looks very presidentiable, and I'm sure through Senator Bongbong Marcos, this nation will be great again. Thank you and good morning. Thank you so much, Secretary General of the Labor Party of the Philippines, Attorney Mark Tolentino. And this time, we will also be hearing another fraternal message coming from the Secretary General of Kapisanan ng Pamilyang Pilipino. Let us all receive with warm appreciation Attorney Al Bitangkol. A pleasant and a warm morning to all our fellow advocates and believers that this nation will be great again. Isang magandang umaga sa ating mga kasama na naniniwala na ang bansang ito ay magiging dakilang muli. Isang pagbati sa mga opisyal ng Kilusang Bagong Lipunan, sa ating kaibigan, Congressman Jonathan de la Cruz, sa aking matalik na kaibigan, Attorney Larry Gadon, at sa lahat ng mga kasamahan natin dito, lalong-lalo na po sa media. I will be reading a fraternal message of support and endorsement on behalf of the Katipunan Pamilya Pilipino, its Chairman Emeritus, Don Ramon Pedrosa, its National Chairman and President, Dr. Rick Fulgencio IV, and its million-strong members. Babasahin ko po ang isang pangkapatirang mensahe ng pagsuporta at pagkatig sa ngalan ng Katipunan Pamilya Pilipino, iginagalang na tagapamuno Don Ramon Pedrosa, Pambansang Pinuno at Pangulo Dr. Rick Fulgencio IV, kabilang ang mahigit 1 milyong lakas na kasapi nito. The Philippines had returned to its status as the sick man of Asia, the worst state it could be since the 1970s. The Filipino family, the basic unit of the society, had been relegated to the sidelines, neglected and shunned, especially during these times of the pandemic. There is a need, more than ever, to lift up the Philippines to where it should be. There is a need to make this nation great again. Ang Pilipinas
ay nagbalik sa katayuan nitong nag-iisang taong may sakit sa Asya. Pinakamalubhang antas magmula noong dekada 70. Ang pamilyang Pilipino, ang pangunahing bahagi ng lipunan, ay natapon sa isang tabi na pabayaan at kinalagtaan, lalong-lalo na nitong panahon ng pandemya. Ngayon, higit sa lahat, ay kailangang itaas ang ating Pilipinas kung saan ito nararapat. Kinakailangan gawin ang bansang ito na maging dakilang muli. Who could make this aspiration a reality? Sino ang makapagpapatupad ng hangaring ito na maging totoo? The Katipunan Pamilya Pilipino believes that there is only one man who can lead this country to prosperity. There is only one man who can steer this nation to economic recovery. There is only one man who can be a beacon in the restoration of moral values, and there is only one man who can make us Filipinos proud once again. Ang Katipunan Pamilya Pilipino ay naniniwala na mayroong iisang nilalang na mangunguna sa ating bansa sa daan ng kasaganaan. Iisa lamang ang taong magpapatnubay sa pagbawi ng ating pangkabuhayan. Nag-iisa lang ang magsisilbing ilaw upang manumbalik ang pagpapahalagang moral. Iisa lamang ang pinunong gagawing ang mga Pilipino ay maipagmamalaking muli. There can only be one man, and this man is none other than Ferdinand Bongbong Marcos. Iisa lamang ang maaaring gumawa ng lahat ng ito. Walang iba kung hindi si Ferdinand Bongbong Marcos. We join the Kilusang Bagong Lipunan in proclaiming the candidacy of Bongbong Marcos as the next President of the Republic of the Philippines. With the blessings of Almighty God, this nation will be great again. Nakikiisa kami sa Kilusang Bagong Lipunan sa pagpapahayag ng kandidatura ni Bongbong Marcos bilang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sa tulong at basbas ng makapangyarihang Diyos, ang bansang ito ay magiging dakilang muli. Let me digress from what I am reading. Let me depart from the fraternal message of the Katipunan Pamilya Pilipino. Ako po ay lilihis ng sandali sa aking binabasang mensahe ng Katipunan Pamilya Pilipino. Ang lahat po ng ating pagbibigay dito, all of those things that we give praise to, ay para lamang po kay Bongbong Marcos. Subalit, mayroon po pong isang tao rito na dapat nating bigyang pugay. Ang susunod na mataas na opisyal ng Republika ng Pilipinas, Attorney Lorenzo Larry Gadon. Hindi ko po sinabing susunod na senador ng Republika ng Pilipinas sapagkat sa National Convention po ng Katipunan Pamilyang Pilipino bukas, ang ipoproklama po naming kandidato sa pagka-presidente, walang iba kundi si Ferdinand Bongbong Marcos, at sa pagka-vice-presidente po, walang iba kundi si Lorenzo Larry Gadon. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat po.
Thank you so much, Secretary General. And this time, before we hear another song coming from Dulce, I would like to take this opportunity to once again acknowledge all the sponsors who made this event possible. We would like to thank the Infinix Horizon International under the leadership of Sir Joel Sison and Sir Romy Benavides. Thank you so much. In cooperation with the Kalinga Party List under the leadership of Congresswoman Irene Kate Saulog. We would also like to acknowledge the presence and for the extended help of a running congressman of the 6th District of Pangasinan, Sir Teofilo P. Villamar. And to the rest of our visitors today, thank you so much for coming today, and as well as to Mayor Antonio V. Mariano, of the Municipal Mayor of Marcos Town of Ilocos Norte, and to our distinguished guest officers, thank you so much for being with us today. And also to our live viewers in our Zoom link, thank you so much for taking your time, not only being with us today, but also reigniting once again to support our presidential nominee, none other than Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And out of this moment, we will witness another song number that will be rendered to us by one of the most promising Visayan singer. Let us all welcome to sing The Power of Your Love, Miss Dulce. Salamat po. Pero saan ako promising? Luma na po ako. Sige, darling. Sana yung ating tugtog. Yes, those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Lord, I come to you. Let my heart be changed. That I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me.
subscribe to SMNI News Channel and turn on notification button for more news updates.